Isang makasaysayang selebrasyon ng pag-ibig ang naganap noong February 13, 2026 matapos pag-isahin ang 37 magsing-irog sa ilalim ng Kasalang Bayan 2026 sa bayan ng Porac. Pinangunahan ng seremonya ni Mayor Jaime Jing Capil, Vice Mayor Jen Capil at ng 12th Sangguniang Bayan ng Porac. Sa mensahe ni Mayor Jaime Jing Capil, binigyang diin ang pagpapahalaga ng Bayong Porac sa pamilya, pagmamahalan at matibay na samahan bilang pundasyon ng isang mas maunlad at masayang komunidad. Ito po ang simula ng pagbubuo nila ng pamilya. Gusto natin na maging maayos, maganda ang kanilang kasal para maging matagalan, panghabang buhay po ang kanilang pagsasama bilang mag-asawa. Opo, ikimpi po ka rin pong participants namo, ka rin pong kakasal, kening Kasalang Bayan. Yung makanala po kasuelo rin kaya kaming kabalen. Uling ing LGU, halos sinagot naman po ing expenses from the attire na, deng gown na, deng sapatos na, pati po ing prenup na, ing LGU po yung mega-arrange. Kaya naman po kasuelo, uling din po kaya katamang participants, ila po rin halos indigent tamong kabalen na ala po talagang ito po agyo, ito pong expenses na ning marriage kaya po pala po may kalwat po tayo na po may kasal kaya masating pong opportunity para po karela ini. Masaya at punong-puno ng pag-asa ang mga bagong kasal sa pagsisimula ng panibagong yugto ng kanilang buhay bilang mag-asawa. Salamat po kay Mayor Ninong Jing Capil at ang ninang mo rin po, Jen V. Capil. God bless you po. Thank you po, Mayor, for this sponsor. Po nagpapasalamat po kasi ngayon na po kami sa pagkakataon po ngayon kaya nagpapasalamat po kami kay Mayor Jing Capil po. Naswertehan po namin yung libre kay Mayor Capil po. Kaya maraming salamat po sa libre po niyang kasal. Ako po, Patricia Mamangon, para King News Force Pampanga, Balitang Tutuking Balen, Susuyo.